guys. Karin ko. Tutok yung cellphone sa akin. Okay, hello guys, welcome back to my channel. And this is Jason Tricks. And ayan, may tuturo ko sa inyo ngayon kung paano po mag-farming tricks sa ClipClaps. Sa mga hindi po nakakaalam kung ano po yung ClipClaps, ito po yung manonood ka lang po ng video, magkakaroon ka po ng dollar, kikita ng dollars. Yun guys, so eto na, open natin ang ating Play Store. Daya ay dayan, type ClipClaps. Yan, nice! Yan, ClipClaps Cash for Loves. Ayan guys, download nyo lang siya. Then open. Sesame. Baby. Tomboy. Baby. Tomboy. Dito sa ClipClaps is at kung makikita nyo guys, dito po, ito pong timer natin. Ito po is normal po yung timer niya, no? Ngayon, ito po, kailangan po natin mag-download ng isang application. Ito po. One definitely amount of time. Number seconds. Tapos, iniigo lang natin. And then, balik ko tayo sa ating apps. Sa ating apps. Wala nga. Kasi yung record ko kanina is nawala. At hindi ko alam kung bakit nawala. Ang may tuturo ko sa inyo ngayon. So, kung bago ka sa channel ko, please like and subscribe. Hit mo na lang yung bell button.